First, ang una kong babanggitin, this notion that we are already conducting a trial and therefore exceeding our jurisdiction. May mga nagsasabi na ang ginagawa daw natin dito ay isang trial. At dahil trial daw ito, hindi raw natin ito trabaho, kundi trabaho ng Senado. Let us clear the air once and for all. Malinaw ang pagkakaiba ng tungkulin ng Kamara at ng Senado. The House initiates, the Senate decides. I will repeat, the House initiates, the Senate decides. Under the Constitution, the House has the exclusive power to initiate all cases of impeachment. Ang papel natin ay suriin at alamin kung may sapat na basehan para dalhin ang kaso sa Senado. The Senate, on the other hand, is the impeachment court. Sila ang naatasang tumanggap ng kaso at magpasya kung guilty o not guilty ang isang opisyal. Ngayon, may kanya-kanya tayong proseso para magampanan ang ating tungkulin. Kung anuman ang tawag sa prosesong ito, hearing, inquiry, evaluation, o kahit ano pa, hindi iyon ang mahalaga. Ang mahalaga, malinaw ang tungkulin at malinaw ang resulta. Sa atin dito sa Kamara, to initiate cases of impeachment. Sa kanila sa Senado, to try and decide all cases of impeachment. Wala pong agawan ng kapangyarihan. So let me be very clear. Ang ginagawa natin dito ay hindi trial. Ang tanong lang natin, may sapat bang batayan para umusad ang proseso? This is merely the beginning, not the end of accountability mechanism. This committee, therefore, is not overstepping. We are not improvising. We are not experimenting. We are simply following the rules. Our rules grounded in the Constitution. Hindi ito fishing expedition. Hindi ito bahala na si Batman. Hindi tayo nangangapa. Alam natin ang hinahanap natin. Kung may probable cause ba o wala. At malinaw sa atin, hindi natin inaagaw ang kapangyarihan ng Senado na magpasya kung guilty o not guilty ang opisyal. At ano ang gumagabay sa atin? Hindi lamang batas, kundi ang tiwala ng taong bayan. Hindi lamang teknikalidad, kundi pananagutan. Esteemed colleagues, beloved countrymen, kung puro legal na usapin lamang ito, sa Korte Suprema sana ibinigay ang kapangyarihang ito. Esteemed colleagues, beloved countrymen, kung teknikalidad ang importante, sa husgado sana ibinigay ang kapangyarihang ito.
Pero hindi. Ibinigay ito sa Kamara. Ibinigay ito sa atin dahil tayo ang kinatawan ng sambayanang Pilipino. As I said earlier, we have the exclusive power to impeach. At ang ibig sabihin ng exclusive ay malinaw. Sa Kamara, nagsisimula ang impeachment process. Sa atin ang unang galaw. Sa atin ang direksyon. At gaya ng sabi ng mga kabataan, hawak natin ang beat. Hawak natin ang beat. At sa kapangyarihang ito, pananagutan sa taong bayan ang dapat manaig. No other consideration must prevail except what is best for the country.